7 million in the house. Mega love shout out sa inyong lahat. Mega love shout out sa iyo, amazing woman, boys, and Maris Cabador. 7 million in the house. Good morning to all. Inulit ko yung nakita mo na, inulit ko yung video. Akala ko kasi yung Evi Mix, yung yung pala yung yung Evi Busano official, yung new monetize. Nakita mo na yung palit. Inulit ko eh. Oo. Nagustuhan mo ba? Maganda ba? Okay ba? O hindi naman. Sige, message ka. Okay. Pero maingay dyan.
Oo. Oo, Donya. Everyday naman ako, everyday 8 o'clock or 7 o'clock gano'n. Kasi hinahabol ko yung ano, yung watch hour ko. Isang linggo na 'to, everyday ang ano ko, live ko tuwing hapon lang. Bigla ba? Bigla sumusulpot 'no, Weng 'no? Ganyan lang talaga si Weng. Alam mo, 'yan, katulad mo 'yan 'no, si Donya Noli, nasa tabi niya yung cellphone. Tapos 'pag bigla akong magsasalita, gugulat 'yan. Eh, paano naka-volume yung cellphone niya. Bakit mag-e-LS ka ba, Donya? Ano ba 'yan, pangatlo o pang-apat mo na 'to? Kasi yung nasa palengke ako, pang-lima ko na yun, eh. Alam ko naman, eh, hapon yung LS mo, eh. Eh, nung mag-start ako dahil 1K pa lang yung ano ko, yung watch hour ko, eh, ang daming nag-a-advice, araw-arawin mo. Kaya namili ako ng araw. Kasi yung mga grupo ko baka kako may makasabay. Eh, kaya si RCM ang ginagala ko para makasupport ako do'n sa mga, grupo ko. Eh, ginawa kung hindi 7, 8 ng umaga ang LS ko. Kasi may kasabay rin ako kasi malapit na rin kasi siya kaya full support kami sa kanya kay ano, ah, Weng Grateful para makalampas na siya diyan sa watch hour niya. Kaya ang ginagawa ko yung RCM ginagala ko. Oo, eh, ganyan lang naman tayo. Mapapanood ninyo lahat ng mga message greetings ko, ganyan kasi ako. 'Pag kaibigan, kaibigan. No matter kung hindi sila makapunta sa akin, basta ako, nakasupport ako, eh, siyempre automatic isipin ko busy sila, parang gano'n. Walang problema sa akin. Eh, may dumaan, okey lang 'yun. Ganyan lang talaga. Oo, oo, sisi gano'n, oo. Eh, araw-arawin ko. Hindi, kasi yung ano, may no wala pa, hindi pa ako nag-umpisa nun, eh. Paumpisa pa lang ako. Ah, pero nandiyan na kami sa bahay mo. Eh, nag-publish si Segbing na suportahan ka kasi palapit ka na, nasa home base ka na. Kaya ginawa kong umaga yung sa akin. Kaya si RCM hindi nag-a-absent yun sa'yo. Tulog na nga lang ako kagabi, eh.
Paggising ko lowbat na, eh. 'Di ba sabi ko nga sa'yo, itambay ko na ito kasi 20% na lang yung battery kasi hiniram nung anak ko yung charger. Paggising ko kaninang umaga, pagbukas ko, charge ko tapos pagbukas ko, wala na. Eto, inano ko uli yung yung LS ko na late nga, eh, dapat 7 mag-LS na ako. Mag-8 pasado na ako umpisa. Ay, kaway ka ng kaway diyan, Donya. Nag-almusal ka na ba? May pandesal ka na ba diyan? Oo nga pala 'no. Mabuti nabanggit ko yung pandesal, 'di pa pala ako nagkape. Eh, wala, eh, nagkukumarat ako kanina kasi tignan ko yung oras ko. 8:00 na pala. Oh, very good, very good, very good. Maganda. Subukan ko 10 hours nga ito, ngayon. Oo, very good. Subukan ko rin ito, ano ko. Tsaka binigyan din yata ako ni Pres ng oras kasi yun nga, oo, okey lang Sis Weng kung saka-sakali kasi meron naman akong mga aparato rito. Kasi 4 'tong backup ko, pero itong iPad, eh, same channel kasi ang karga kaya hindi ko ano, kasi tatatlo lang itong ano ko, si RCM saka si Tiger Hotel, saka ito si Antoinette, yun ang binabantay ko. Na wala man dumating na dumaan, at least meron viewers. Huwag kang mag-alala kung may gawain ka, gawain mo, huwag mong pabayaan yung mga anak mo diyan. Oy, Doña Noli, dumaan si Kabutoy, tusukan mo yung kanyang pinagmamalaki na ni-video niya kagabi, na binidyo niya nung naligo sila. Pinatusukan ko na sila kay RCM, Tiger Hotel dun sa kanya. Oo nga, eh. Si ano, yung kaibigan mo, kaibigan natin, si Ngawa, si Zelen Ngawa. Ingay nun, eh. Pero sarap kakwentuhan din nun, eh. Ano ba yun, kamag-anak mo ba yun? Parang hindi, eh. Magkalayo kayo, eh.
naduduling sa pagbasa, buti tinulungan mo siya sa pagbasa. Sige lang Weng, yan asikasuhin mo muna yung gawain mo diyan. Salamat sa'yo, ha? Oo. Okey din, okey naman din. Oo, sige lang, sige lang. Sige lang sisi, ayusin mo munang mga trabaho mo diyan at, baka mamaya maano yung mga bata paggising walang kakainin. Salamat, salamat. Bicolano yun ano, Donya, Bicolano si Selen 'no? Bicolana pala, Bicolana 'no? Ha? Igorot pala yun? Kaya pala, oo. Nabanggit niya. "Oy Lakay, hindi ako ano, makaintindi ng Ilocano, igorot ako," sabi niya. Igorot siya pero hindi niya maintindihan ng Ilocano. Ang igorot, Ilocano. Tignan mo si Banda, yung dating Bucor chief, direktor pala. Ang mga igorot, Ilocano din ang salita ng mga 'yan. Ang dami kong naging tao at saka naging kasamang mga opisyal din na igorot. Oo, oo, pero meron talaga silang sariling, salita na igorot. Pero marunong mag-Ilocano yung karamihan sa kanila. Kasi halos magkaka-ano 'yan, yung ethnic, Igorot. Kasi Kalinga-Apayao 'yan, Donya. Uy, salamat. 5 million in the house of Lakay music lovers. Mega mega love shout out sa'yo, my friend. Sisi May. Thank you sa pagdaan. I-strike ko ito ng ano, ng subukan kong mag 10 hours, Sisi May. Si RCM na lang papuntahin ko sa'yo mamaya. Alauna ka pa naman Tapos mamayang gabi, tambay ko uli sa RCM. Kasi advice sa akin ng grupo na iba, wag ko muna daw igala si Lakay Music Lovers kasi
Meron akong banana na 100 manggagaling kay Mayor eh. Pero galing yata kay Pres na pinanalo ko dun yata kay Sisi Malen na banana. Kaya advice nila na wag ko muna igala itong si Lakay, si RCM saka si Tiger Hotel. I-recognize mo si Tiger Hotel, bodyguard ko yun. Si RCM, baby house ko yun. Donya. Diyan ka pa ba? Ino-observe ko yung ano ko, yung mga tusok ko nagbabawas. Oo, nagbabawas. Tingnan mo, yung tusok ko. Ino-observe ko kasi nung isang araw pa. Kanina 8 yung tusok ko eh. Loko-loko yata ito si Lolo eh. Anak ng teteng aga-aga, inaantok ka, Donya. Ano, hindi ka natutulog sa gabi? Nag-YouTube ka, magdamag? Anong oras pa lang? 10:00 pa lang? Sabagay. Kasi ako, nagsalita naman ako sa iyo, eh ganyan din ako. Ganyan daw yung ano, ganyan daw yung tulog ng 40 years old, saka 45 years old. Ako, nagigising ako 3:00. Namimili kami ng paninda. Eh buti nga ngayon, hindi na ako sinasama nung aking asawa sa pamimili. Kasi kaya naman niya imotor lang. Natawa ka. Eh bakit? Nagsasabi naman ako ng totoo eh. Ganyan talaga ang tulog ng 40 years old at saka 45 years old. Oo. Itong nakikita mong puti sa buhok ko, ano yan? Kulay yan. Unique. Unique na kulay yan. Oh, paano ka makatulog niyan? Eh, patataw reconnection. Ayun. Ito si... Oy, pasilip-silip ka dyan. Andyan si Donya. Andyan si Donya Noli. Ako. O tama. Meron ka na naman palang ano. Mamaya pala meron kang
LS, M ngayon, MWF ngayon. Paakyatin ko si ano, ay paakyatin, papuntahin ko si ano, patambayin ko si ay anong tawag ba dun? Anong right term nun? Si RCM pala ang bibitbitin ko mamaya kasi ayaw ko munang ipangisda si Lakay kasi medyo siniswerte. Nanalo na naman sa raffle ng 100 banana. Mukhang siniswerte yata. Ba't ayaw mo makinig? Uy, o sige, sige. Hoy, gawin mo na yung trabaho mo. Baka sumablay-sablay ka dyan, ha? Hayaan mo kaming dalawa ni Kanoli, hindi ko siya patutulugin. 4:00 daw yan nagising. Kasi may pasok yung apo. Thank you very much, my sister Weng. Oh, di ba? Natawa ka ngayon. Gawin mo yung trabaho mo dyan. Baka mamaya sumablay-sablay ka dyan. Basta akong bahala kay Kanoli. Hindi ko yan patutulugin yan, Donya na yan. Biruin mo, nag-LS siya sa kahapon. Mantakin mo. Andito ako sa lamesa ko sa music room. Dinadapuhan ako ng antok. Pumunta ngayon ako sa sofa, natulog ako sa sofa, mahiga ako sa sofa. Nilagay ko naman sa baba yung aking cellphone para makita ko yung ano. Ngayon, wag mong patayin yung music mo, sabi ko. Nag-music ng nag-music. Naku, sarap ng tulog. Tulog ko na sana. Naidlip ako. Bigla ang ganda nung music niya. Tinanaw ko yung cellphone. Wala. Hindi na ako naantok. Kaya sinayawan ko ng sinawayawan siya. Sige. Tulog ka na, Donya. Tulog ka muna. Pahinga ka muna po. Pahinga ka muna. My friend Kaurig. My friend Kaurig. Dikit na sa'yo si si Weng Grateful. Makita niya yan, si Weng. May trabaho siya eh. Makikita niya yan. Lagyan mo ng bakas. Ay, Donya, tawa ka ng tawa dyan. Matulog ka na nga. Ali,
Wala, may trabaho 'yun si Kaurig. Matulog ka na. Baka abutan para may lakas ka mamayang hapon. Kasi may LS din 'yun, 7:30 yata. Gaweng, salamat. Wala daw stick. Wala daw stick. 10 'yun, binili niya. 10 daw yung binili mo. Yung black coffee, itimpla mo sa akin. Water daw yung isa. Ha? Water daw isa. O yung 3 in 1 na. Hindi ako nagkakape ng 3 in 1 eh. Oo. Makaidlip ka nga lang ng ano eh, makaidlip ka nga lang ng 2 oras, 3 oras eh. Sapat na 'yon. Gawin mong 3 oras kasi iba kasi yung tulog sa gabi at saka tulog sa araw. Matulog ka ng 1 oras sa gabi, kailangan matulog ka ng 2 oras sa araw para pantay. O, kaya gawin mong 3 oras, eh tulog mo sa gabi nun 1 oras kalahati na. O, may lakas ka na nun, Donya.
Thank you, Sisi Wen. Seven million in the house of Lakay music lovers. Mega mega love. Shout out sa inyong lahat.
Thank you, bro. Thank you, Sisi Weng. Bro Kabutoy, salamat. Busy ka, kadududut.
Thanks, Sisi Weng. Andito ako kay kay CCJCA. Yung RCM ang dala ko. May LS din pala siya. Nakita ko sa GC post ni Sek. Thank you, Sisi Weng. Kailan din ito? Dito ko nakita ko lang din, ba't nandun? Hindi ka naman dito, dito tayo lang at wala sila kahapon. Nakita ko na inday, sa mga business. Pagkakalit ko pa ako doon, tapos wait pa ako, wala sa business. Kasi,
Baka ikaw yun. Nagpakain mo ako ng bukas. Away. Ay, bigyan na yung sa mga to.
Ba't kaya gano'n? Sis Evie, nagbabawas yung ano ko, yung tusok ko, tapos hindi nagdadagdag. Bakit kaya? May kasalanan na naman ba ako kay lolo? Ano ba yan?
Ayan. Hello. Hello, Sisi. Kati Vlogs 89. Thank you for your coming. Si RCM ko, nandito kami. Andito tayo, di ba? Kay JCA. Ano, my friend? Break time nyo ba? Uy, anong oras pa lang? 11, 12 pa lang. My friend, the great Kabutoy Urig. Break time nyo ba? Wala pa sa oras ha. Oo. Pwede yun, di ba, Sisi? Si Lakay Music Lovers naman yung nag-ano LS nagresponde si RCM doon sa kay friend natin si JCA. Pwede naman yun, di ba? Oo. Ano naman meron pa ako. Tandaan mo yun ha. Pag iaayuda ko rin sa'yo yun si Tiger Hotel Vlog. Yun ang ninja ko. Ito yung si RCM, ito yung baby house ko. Para mai-support ko rin sa'yo. Si RCM at saka si Tiger Hotel Vlog. Akin yun. Kasi ginawa ko to
inaraw-araw ko na 'to. Mag-iisang ano, magfa-5 days na 'to. Para makahabol ako sa ano, sa watch hour ko. Wala, eh, ang baba nung watch hour ko. Oo, tama ka, Sisi. Correct. Oo, kasi at gano'n kasi ako, lahat ng dikit sa main ko, ah, kunwari walang LS, tapos nakita ko may dumadaan sa akin. Kasi pagka yung dikit ko, dumadaan sa wall ko, pinapanood ko yan, tinutusukan ko yan. Gano'n yung ano ko, kaya gumawa ako ng RCM, Lakay Music at saka Tiger Hotel Vlog para kahit papaano meron akong pang-support. Oo, sige lang. Oo, nandito pa ako. Nandito pa ako kay Sisi JCA. Thank you Sisi. Hello, my friend. Miles Live Vlog. Kumusta ka na? Salamat sa pagdating mo ha. Oo, salamat sa thumbs up. Thank you very much. Hmm. Araw-arawin ko na 'to, Sisi, para makalampas naman ako rito sa watch hour ko. Tiyaga-tiyaga muna ako. Gusto ko nga kumanta, eh, kaya lang laglag yan ng music, eh. Saka na lang siguro.
Hello, Sisi Evie. Salamat. Thank you, sis Evie. Salamat. Oo, loading nga siya. Sisi. Loading siya. Umina yung signal niya dun eh.
Salamat, Sisi, sa thumbs up. Mega mega love shout out sa iyo. Ano ba yan? Hindi ko alam lutuin yan. Nagugluto naman. Puro itlog, ginakain na. Ay, nakamute ba ako? Ay, hindi ako nakamute. Ay, oo. Salamat Sisi Miles. Salamat. Maraming salamat sa iyo. Oh, hindi, kanina. Kasi andun ako kay live silent LS ni JCA. Yung RCM dala ko, hindi si Lakay kasi si Lakay Music Lovers kasi ongoing tong LS niya. Yung baby house ko dala ko. Galing ako dun kay CCJCA. Sisi Miles, tumusok si Sisi Makaunlat sa mo. Upcoming mo. Ako nga wala pa akong nagawang video sa sa marathon para bukas ng gabi. Sige, salamat Sisi Miles ha. Huwag kang magsasawa ha. Thank you sa iyo. Thank you very big. Always take care my friend ha. Sisi Miles ha, Sisi Dewa ha. Always take care. $7 million in the house of Lakay Music Lovers. Mega love shout out sa inyong lahat. Sa mga sa mga nag-ELS ba, Sisi Miles. Binigyan ako ni Press, Sister Agnes. 1-4 na magwa 1-4 na yung watch hour ko. Kaya pinagtsatsagaan ko tuwing umaga mag-LS. Araw-araw. Oh, 1-4. Malayo pa yun, sisikati. Layo pa yun kasi 4,000 eh. Pero
Sa ano naman, sa banana, graduate na ako. Yung hinahabol ko na lang yung WH ko. Pwede pala yun, sisi, no? Paayuda ng ano, paayuda ng WH. Pwede pala yun. Kala ko banana lang ang pwede iayuda. Hindi, tiyaga-tiyaga lang. Tiyaga-tiyaga lang. Ganun naman talaga eh. Oo, ganun yung ano, ganun yung sinabi ni ano ni Press Agnes na pagka ayudahan ka ng ano ng WH if i-play ka, ganun pala yun. Oo. Ganun pala yun. $9 million in the house of Lakay music lovers. Mega love shout out my friend, bro, the great Kabutoy Rick. Ayusin mo trabaho mo dyan, bro. Baka mamaya magkakanta mali-mali ka dyan. Natulog yung kaibigan natin, si Donya Ramos. Oo nga eh. Salamat my friend. Kati Vlog. Malaki na tong bahay mo. Sis Kati, malaki na tong bahay mo. Dito ako sa short mo eh. Tutusukin ko lahat to. Hello, Sisi Weng. Ano, idikit ko na rin to sa iyo. Si Kati, si ano, si RCM. Dito ako sa bahay mo. Galing na si Lakay Music Lovers dito.
Ganda na tong mga short mo. Sisikati ah.
Yes, my friend. Thank you, thank you. Very, very big. Love you, my friend. Oo, kaya nga nakikita ko dumami yung dumami yung thumbs up. Pero Sisi Miles kanina ino-observe ko 8 yung thumbs up ko. Ba't ganun? Bigla naging 6. Ano kaya yun? Pag-aaralan ko nga yun. Bakit ganun? Yan o, may pumasok uli. Sisi. Ganun ba? Kaya siguro. Nagulat ako kasi 8 kanina nung nag-umpisa ako . Grabe nga, no? Si Lolo na to . Kaya pala siguro lahat ng mga old video ko hindi na nagdadagdag. Hello, Sisi Weng. Thank you very much. Oo. Kaya pala. Loko-loko nga rin to si Lolo. Yan, may pumasok uli isa. Sisi Miles. Meron ka pala. Dito ako . Semana Santa. 2 days. 12. Naku, Sisi, tumapat sa namin, sa marathon premiere namin. Pero huwag ka mag-alala. Iaabang ko sa iyo si Tiger Hotel. Or mag-replay ako. May marathon kami kasi sa 12. Ay, hindi pala. Ay, wala pala. Bukas pala yung marathon. O, pwede. 9:30. Sana maalala ko to. Minsan kasi may pagkaulyanin ako, Sisi. Tumatanda na. Pero hindi edad lang yung tumanda. Hindi naman yung umirit pa, no, Sisi, no? Yan, may pumasok uli. Isa. Hello, my dearest friend. Sisi Weng. Tapusin mo yung mga gawain mo dyan, iha. Ha? Baka yung mga bata. Okay lang ako. Don't worry. Check mo yung mga responsibility mo dyan. Sa bahay, sa pamilya, sa mga bata. Okay lang.
Huwag mo ako gayahin kasi sisipain na ako. Ilagay na nga dito sa music room ko yung unan at saka kumot ko. Sige, oo. Sis Bing, ibibitayin ko mamaya after kabibitay kasi ni Miles. Sige, pupunta na ako dun. 17 hours. Oh, meron pala tayong, ano ba to? Kasama ka sa marathon? 5:30? Ay, hindi pala. AM. Bukas. 5:30 AM. Ano to? Pilipinas time? Dito ako eh. Tutusok muna ako. Magkano yan, Andrea? Biglang, Andrea, talagang tubig ako eh. Isang na lang natira. Isang na lang natira. Tawag ka. Marami. Ilagay mo doon. Lalagyan mo yung Ano dito?
Thank you again ha, my sister Tewo ha, my sister Miles. Thank you very much sa iyo ha. Dito si si RCM, patutusukin ko. Sige, Sisi Macau, sige. Dito ako sa bahay mo. Tutusok ako. Yeah. Ay, nag-break time ka na ba? My friend, bro, the great Kaurik. Si Miles, dito si dito rin si RCM sa bahay mo. Dito sa 19, April 19 siya napunta. $7 million in the house of Lakay music lovers. Mega love shout out sa inyo mga lodis. Nasaan na ba yung kay kay Modi? Nasaan na ba yung kay Modi? Si Smiles, nangangawit ka na doon ha. Ibitin naman natin to si Modi ha. Salamat sa iyo ha. My friend, Miles. Thank you very much.
Thank you, thank you. Very, very big, my friend. Nice. Maraming salamat sa iyo. Huwag ka maingay. Bantayan mo yun. Bantayan mo yun. Nahina mo ng konting-konti, paano maluluto yun? Ikaw, Catherine. Ha? Hindi mo, nag-alive ako eh. Wow! Mega ay. Wow, mega love shout out sa iyo. My friend. Nagkamali pa ako. Oh. Dadamitan kita kasi ayaw kong lalamigin ka diyan. Baka lamigin ka diyan, my friend. Kumusta kan nga nagdakil tajay balay mo, nagbumisita ak manin. Ilan samon gamin, ha? Tapno dumaan nga sigut data balay mo kanyak tapno full support ni Lakay. Ilan samon.
ta nakalansami ajay balay ko jay balay mo. Dana, Kuya Miro. Madda kagayam dita Europe. Ajay kasinsing ko ki adata. Natoy nga banda ta Europe. Ta Italy. Ita Rome. Adata ni kasinsing ko, nagado kasinsing ko ta Rome. Sugarot. Baybayam suda, basta datayo ki itoy tayo lang. Mega love shout out. Kuya JJ Vlog. Thank you for coming. Thank you very much for coming. Dagayam lakay mo. Awam me atoy nga kapsat nga. Kita ay matamaltutan ka dita. Nagdadakil da kita. Ay 8 million in the house. Mega love shout out Luzon, Visayas and Mindanao. My dearest friend Rod Navarro alias Rod Collado. Ni apay tawang pay latabadong kapsat ki inikangkan. At data siguro naawat mo. Sugarot. Apay ngarot nata na ikat. Pangibanggit mo lang nga nilakay mo ki. Thank you, my dearest friend, Kuya JJ Vlog. Data nagsublen. Kuya J Vlog, maraming salamat ha. Thank you very much. Dan, baybay ang kagarutmit nga malamiisan dita. Siyempre, kang kabado ma. Yes, thank you very much, my friend. Ay kasjay, when mayatman pintas dita. Atani, di kita mata. Jomar, kapsat. Deta ni Balong. Ilocano ata. Ni Mayor. Di kitam suna, nuha mo pa nga dikit. Di kitam suna. Nasimpit ata ni Balong. Oh, my friend, bro. The great Kabutoy Urik. Thank you very much. Wena. Muslimit nga ko. Muslimit nga kanya tayo nga Ilocano kay kayat dan agjan dita
ibang bansa. Ne, normal lata, kapsat, normal lata. Awan ti aggasawa nga madi nga aggapa, argue, kaslay tattaki, ibilbiling data badukon ta, puro YouTube tara ubrak. Agmalmalim, aging gana alas 12, alauna, tila YouTube ti ubrak. Wena. Ngem hamo nga ipirpir minute ata nasakit dajay kapsat. Wow! 9 million in the house of Lakay music lovers. Mega love shout out to you, my friend Ze Channel. Ito, namatay. Thank you very much. Ilinails Channel, thank you for coming. Namatay po yung kalat. Thank you, Elanels. Thank you for tambay. Tingnan po, namatay. Ay, Sisiweng, yung sinabi ko sa'yo, huwag mong kalimutan. Yung gawain dyan muna. Ha? Okay lang ako dito, kapatid. Don't worry, my dearest friend. When grateful. Sana namatay po yung kalat. Ni kwa, hatani, ni Balong. Thank you, Mayor. Thank you. Di kita mata ni Jomar. Viloria, Ilocano ata. Sis B is Segbing. Nangangawit ka na dyan. Bitayin muna natin ito si Z. Salamat sa pagpunta. Ay, so, kapsat, nautog. Nautog nga talaga talakay mo. Thank you, kapsat. Andar mo kaya papaandar mo kay CJ. Wala, nakaupubing kapay. Kapigpigsaan na ata ki siya kapsat. Salud sodem no manot awin ko. Ni bakit ko ki 28 years old lang. No duduma ki no aldaw ki siyempre nasipngit jay kwarto ta naka aircon. Ikabil ko Napaikit din. Wala. Sa balin tupay no rabi yung tusukik tapno dan tusok pati warik pa Nagimas Thank you, my friend Miles Live Vlog. Thank you very much. Putwa nung manutawin kon. Itam na yo. Pugtuam. Numapugtuam ki ikang kati banana. Pugtuam. Pugtuam. No matter no mali ti mapugtuam nga tawin ko.
Kapikpiksaan na. Balance lang, 42.38. Balance lang ata kapsat. O, pugtuam, naman utawin kon. Oh, ngan nga ni. Pero, adayo. Thank you Thank you. Thank you, kapsat. Thank you, kapsat. 60 akon. Yan, napugtuam. Napugtuam. Wow, 10 million in the house of Lakay music lovers. Mega love shout out Jonax Butuan Vlogs. Thank you my friend for coming. When kapsat Jomar 60 akon idi last October. Isabella Vlog. Oh, natoy kay J Isabella, Ilocano ka, Isabella Vlog. Ikang kabado numaawatam ti bagbagag. Tapno moderator kami ten. Isabella Vlog. When kapsat, thank you Thank you very much Everyday na kastoy nga oras alas 8 ang GLS na. Thank you very much. Natoy ka jay Isabela kapsat. Anati main mo. Dito ka pa. Suyo ka na. Ano ba? Buto. Walang gas. Walang gas. Wala naman sila si Jan at Jaka dyan. Okay na ito si Nipa. Oo, iba na. Arungay. Ibanag ka. Sitaw ka ta Isabela. Ibanag nga agapangay. Ibanag ijami pero Ilocana si Innoko. Tagalog si amo ko ngayon tanwe basiha parehas ta kapsat Jomar taga Nagilian Nakmet, Nagilian Sur, Ilagan Isabela kanya. Ilocano gayam Mayor. Ilocano gayam ni ni Friend Miles. Isabella Vlog. Ni Zikko mo na yatong ikwam nabayakta ka na nga nga friend kinalampag ko pagayanag balem. Zikko mo na yatong ikwam ngay. Balem tagbali kata ani main mo balabad dito balem paga. When no ifugaw ki Ilocano. Ilocana isuna ni Dewa ni Miles. Day tagamin ifugaw na assign nagdita Ilocano ken igurot ti ethnic dagita ti sarita ita. When malapsang ka kasi Nagilian tapos Mercedes Gamo no aggapuag jay balay jay lugar ko Ilagan Gamo tapos Nagilian tapos Mercedes. Oo. Ay, busang kami ng kasulta. Ano yun? Sino pupunta? Anong gagawin ko? Hindi ako alam yun.
Okay. Oo. O yatong yanevo idalam ya yatong ininjam niya, ya remain mo. Pero yatong dalam, dikit ko na rin yan. Oo. Arungay, i pulis tari. Tari ta kwa. Oh, ano, Jomar, Isabela, vlog, atani ni Balong. Atoy ni Balong, isunati Ilocano ata. Nasimpit ata, gayem ko ata. Dikitan nyo. Ano kasi nagluto eh. Hindi magawa. Walang hawakan. Anong gagawin? Init. Tanungin mo muna doon kay Janet. Sige, Isabela, vlog. Ibitay ko muna si Balong ha. At isunod kita ha. Oo. Tumusok kayo doon sa kanya kasi di ko lang alam kung premier niya ito. Pupuntahan ko siya. Ay, dati na pala ako. Nakatusok na pala ako rito kay Balong, kay Mayor. Win. Balong. Adeng. Atani ni Jomar, ipakudot mo ata silang mo kano. Ay, Jomar, mansyon nata. Atabalay ni Balong, mansyon nata. Kitam. Atamin niya. Sa bagay, uray si kami, nagdakil balay mon, Jomar. Hello, my friend, Evie. How are you? Nandun sila. Sige daw. Tawagan mo. Saglit lang mga friend.
Okay, ading balong bitay tamit na to ya. Gayem Jomar. One minute pa, 1 minute pa. When kapsat, ajay buyaim dita, kapsat. No maililiw kan ti kanta ti Ilocano, ta awan ti kanta nga Ilocano dita ayan mo. Sa puli majay album ko. Puro Ilocano ajay kapsat na pintas. Baka makudtot mo maninta silang at lakay mo no mangig mo ajay Ilocano nga kantak dita. Alaman nga rot kapsat tapno matulungan nakman ito'y watch hour ko tapno may parehas nakmit kanya yung ma-monetize mitten tapno adda pagliblibanga. Wen siguro ni apo nga ibanag awanen busy siguro sunan. Agsubli ajay, Mayor, agsubli ajay. Adda tagay. Adda tagayam. Sitaw jamo. Sitaw jamo, Isabela vlog, tatong ta Isabela. Oh, masingo lagu. So ibig sabihin, andyan pala sa ibang bansa si Isabela Vlog. Sige, thank you Kapsat, ha. Thank you very much, ha. Sige, good night to. Lagi kayo mag-iingat diyan. Thank you very much. Always stay safe. God bless Isabela Vlog. When nga ro, ta state ayam mo. Uray ni kwa, uray gayam ni Isabela ni. Kasi nag-good night suna, so ibig sabihin, rabi kanyadan. When garod, Isabela Vlog, iba ba majay kwa? Iba ate majay main mo, tapno digitanda. When, at the USA siguro ata ni Isabela Vlog. Kit Rabi Idan Kanyam, Jomar, Kapsat, ana oras dita, ayam mon. Dito'y kit alas 12:25 dito'y. Mahina pa rin ako ang pindot.
dahil imbaba mo nga balay mo. Kapsat, Jomar. Masapulan eh. Duling-duling na ako. Ayun. Nasa pula mo ti balay ni Kwa, ni Isabela Vlog, Jomar. Ajay main na. Uy, madaling araw na pala doon kila Isabela Vlog. 12:37 AM na. Oo, tama. Kabaliktaran kasi 12:37 na rin dito eh, ng tanghali. Andito ako. Nga, tuweta balem, tamain mo. Si Kopa balas si ko si Jay Muling. Matagal ko nang dikit ito, Jomar, si Jay Muling. Pati yan, ano mo, ninja mo. Dikit ko rin yan. Si ano pala yan, Jomar? Si Jay Muling. Matagal ko nang dikit yan, si Jay Muling. Pati yan ninja niya, ano, dikit ko rin yan. O sige lang, thank you. Thank you Jomar, thank you. Pero dua nga balay ni Kwa, dikit na. Dikit ko ata dua nga balay ni Kapsat nga Isabela Vlog. Ajay Jay Muling main na nabayak nga dikit ko ajay. Oo. Nagdakil tim balay na ni Isabela Vlog. When awan met sa bali kanya tayo kay kabababayan tayo kay agdidikit tayo tapno agsuportahan tayo mamen. Siya gamen uri awan LS basta dumaan na jay video nyo kanya ta siyempre dikit ko kayo sigurado yun 100% support ako kasjay na basta no nagrukatak ti YouTube kay nakita di jay balbalayo kat dikit ko kay suportado kanya nga sigod.
Wen gayam Isabela, pasyarang ka to. Medyo nabayag nga hanak nakapasyar di balay mo. Wen awampay ti may sa tawin na nga dikit na nakadikit na kanya. Ki atoy YouTube ko ki nagrugi ak lang idi November 6 last year. Puro kanta lang ti kanya hang kuam mo ti ag LS. Itatta dumangdanggay sumamsama nak ti LS iso nga naadal ko atoy. Ay at damit dita ni balong iso na ti manang sursuro kanya manangigigayt kanya iso nga naawatak atoy ag live streaming. Itatta insarding ko ti kanta-kanta ta puro sampal met ti CPR ni lolo. Ag 6 months pa lang atoy. Nagkaslagarot nga nagsarding sa ti viewers ko ki agasim 6 months lang 6 months na lang ki 44,000 ti viewers ko. Itattatain sarding ko ti kanta-kanta ki awam metin ti sumrik nga ako. Wen nga rot, oo nakita. Iso nga naimbagpay kanyam ata nakamuni kan. Atoy main ko wampay kapsat iso nga pagtiyagtiyaga aga atoy inaldaw kada bigat nga ag LS tapno mahabol ko ajay requirements ni lolo nga 4,000 nga watts. Kasi graduate meet tinda di banana kun eh. Jay gamo. Jay kampo, wen na-assign nag di jay. Na-assign nag jay Cam de la Cruz. That 5th division na jay, ajay ti naggapu jay Tarlac nga 5th division Cam Ninoy Aquino. Ing lipat da jay tiniente at pala idi. At Cam de la Cruz. Ay kas jay, active pala iso na. Soldado may. Ay kano. Wen ado nakakadwak nga kwa nga US Army idi nag schooling na ket nakatkadwag da kita Amerikano nga Army. Abay ubing pa eh. Ubing pa ya. Ay kasi bulbul tetso na. Ay ki nagaduwa masarakan na nga balasang ijayan tayo ki mabalinmit nga ipanakil ti babae ti Ilocano ah. Mapipintas mo ti babae tayo mga Ilocano. Awan lang mapili na jay kay nagadu jay nagasidig pay kanya nya iji eskwelahan. Hmm. Hmm. So garot pagtiyagtiyaga aglat ta toy habang inap-apa ni misis ko kay toy naklang balay. Ang ko nga
katkadwain ni Sunay jay basit nga tindahan ko. No makipagbatikan niya di samahak manin Suna. Kada awan lang trabaho, awang kukway, isua, masangog ato YouTube. Itatata inapa na. Amin na, awan. Pati tamsak kanya na, awan Ay, buti na lang bumalik ka, my friend. Miles, marunong ka mag-Ilocano? Kasi sa Ifugao, na-assign ako dyan. Maraming Ilocano dyan. Ay, ganon? Nabaling gafu. Ako na si Bungay, nene, makakatruk ka, nukon natong. Oo. Kasi yun nga nagulat nga ako Sabi ni Balong kasi, taga Ifugao ka. Ang alam ko, Uragon ka Bicolana Wina, i-PM naklata, no, kas pangarigan agawit ka to'y Pinas. At danag to'y Valenzuela, kapsat, Jomar. Ay sus, giatay man si Balong, tonto, magyapon, uy. Dili man pala Ifugao si my friend live vlog. Taga-Ilagan Isabela ngem da kami aminen inla ko mi amin jay sanikwa mi nga balay ken daga jay Isabela idinatay ni tatang ko. Iso nga da kami nga kakapsat at da kami amin dito'y Manilan. Ato'y balay ko dito nga pagdidya nagtata second family ka to jay first family ni bakit ko nagsina kami at da iso na Hong Kong. Ajay nakita mo ita video nga balay ko. Ajay ti first house ko. Ato'y second house ko ato'y. Napanak nakipanganti binalay. Idi naminsan nga daw. Ajay nga ini sinalutsod na. Binag family ka? Kamu nga aming no binag family ka kapitam nga po si dating mayor, dating vice governor, si Emmanuel Binag, boss ko yari. Tari nga nag-graduate ta St. Ferdinand College. So ipinaka doon na ROTC na nagkaroon ng problema ang ROTC for the first time in history ng ROTC sa St. Ferdinand College nung ako ay mag-corps commander. That was 1988. Na supposed to be ako ang corps commander. Pinadalan niyan ng truck na sundalo dahil nagwelga ang mga ROTC dahil hayaw nilang ipahintulot na hindi ako maupo bilang corps commander. Ganon. So pati yung mga Diaz sa Bagumbayan, kamag-anak ninyo yon kasi mga nakalink family tree ng Binag yun. Ang bahay nila sa Bagumbayan dati. Ngayon, nung mayor siya, nakapagbahay siya dun sa Osmeña, kapitbahay niya lahat yung mga kamag-anak ko dun sa Matarik sa taas. Oo, Jomar, maraming Diaz sa sa Nagilian at saka si
Meron akong ano diyan eh, naging professor si De La Cruz, yung ewan ko kung dalaga pa ngayon. Oo, aroy binagta ilagan. Adu binag jay ilagan ta ni mayor nga ro dati nga vice tapos naging vice governor ni attorney Emmanuel Binag. Jay ti boss ko. Amin nga nga karuban ay jay Osmeña ka puro kamag-anak ko ajay. Kit Farriayu. Thank you very much for your coming. From where are you, my friend? Kit Fabreu. From where are you? Oo, nagkalat ang mga Diaz. Yung mga gustong dumikit sa akin, pakilagyan lang ng bakas ha. Yung gustong dumikit kay host na hindi ko pa dikit. Medyo nalilito pa ako magtalon-talon. At susukli ako mamaya sa inyo. Ay taga Canada, ita Canada nagadumanen kasinsing ko dita, the nurse nga kasinsing ko dita ni Leonie Alejandro. O kitang isurot nga naimbag kanyayo tamo ni kayon sa akin naman hinahabol ko lang ito kaya inaraw-araw ko ang mag live para sa sa WhatsApp ko para ma-recommenda nila ako sa Moni. Mayor, ni Kwagayam, ni Miles Ki, taga Kwakaya Mata. Taga Bicol, Wayne, Gayam, nalipatak, taga Bicol, lata ni Miles, hanga taga Ipugaw. Ano pa ilang, nasurok pa ilang nga may saribo garot. So nga, tulungan dak mga lodis. $1,004 nakpay lang. Adupay ti alaik. Mega love, shout out 10 million in the house of Lakay music lovers. Mega love, shout out Nida Mapalo, Tim Marikit. Thank you very much for coming. Sige ating, sige. Sige Isabella Vlog, thank you very much ha. Jay Muling ha. Thank you very much for coming. Sige, good night na. Salamat, salamat. Sige lang. Pahinga ka na lang. Pahinga ka muna. Tulog mo muna yan. Madaling araw pa lang pala dyan sa inyo. Okay. Sige. Thank you very much. Ading Isabella Vlog. Thank you very much ha. Pag jutiam ka di kapsa, Jomar. Ni Kwa Hata Gayam. Balong. Ni Isabella Vlog, ni Jay Muling Gayam mata. At daisunat ta Amerika.
Thank you very much for support. Butterfly Squad, Marikit Squad. $12 million in the house of Lakay Music Lovers. Mega love shout out sa inyong lahat, mga lodis. Thank you very much for your coming. Wena, siyempre naimas na kita. Lalo na ta channel da napintas nga tusukin napintas nga manusok sabah dayta kapsat. Jomar. Oh, Mayor, Balong. Ata imbaba ni ading Isabela ti main na ni Jay Muling gaya mata. Miles, my friend, thank you very much sa iyo ha. Thank you, my dear friend. Miles Live Vlog. Sige lang, kapsat, sige lang. Oo. Basta importante ki ada relation name ti channel. Ada relation ti channel nga nagdikitan. At lang miti importante. Kasjay. Apo na yung napintas man ngarut ti trabahom di tagayam kapsat Jomar. Ay, kita man ni naimbag pa ata data na siguro ki hangkamit siguro aksar di nga karkararag ata at least nagsubliti normalin manungatawin ata COVID nga lis yan tayo ki naimbag ta hangka nga nadapuan. Nagrigat mit ti trabaho ti nurse nga ta. Lalo di pandemic. Napintas gayang trabaho ato'y kapsat mayor. Agasim ki takatudog gayang ti silang dagiti pasyente jay. Naimbag lang ta sinapo Diyos nakasurvive nakasurvive mit iso na naggado nga nurse ken doktor ti natay panggib dita COVID data. Sorry naman, my friend, Miles. Ay sus, Ginoo man no. Dili man kasi Tagalog ito si Jose. Sus, nag-Ilocano man jud, dili man tonto magyapon. Oy. Hassel Ocumen, thank you for coming. 10 million in the house of Lakay Music Lovers. Mega love shout out sa iyo. Ayan, may damit ka na. Team Marikit. Balong.
titim marikit, ki butterfly pa ila taya. Sa Bali, na. Wena, siyempre ki ubing kapay. Siyempre, napiksa ti, ti resistensya pay. 10 million in the house. Mega love shout out Marikit team and Butterfly team. Thank you very much for coming and support. 10 millions in the house of Lakay music lovers. Ay kasjay, oo. Supportive damit. They are also very supportive friends. Thank you very much. Ay, very good. Good luck, Kapsat Jomar. Very good. So, nabayag kayo gayam ditan. Good luck. Always stay safe with your loving family. And I pray all your undertaking. Wow! 10 million in the house. Mega love shout out, Celsia, my friend. Thank you for your coming. Bibigyan na kita ng jacket, baka lalamigin ka dyan. Katulad ng aking friend na si Jomar, malamig sa kanilang lugar. Ikabit ko man nato'y sound card ko, Jomar. Tapno Mas may-mayat. Gamitik ni Tiana. Hello? Yan, nakakabit na yung sound card. 12 million in the house of Lakay music lovers. Mega love shout out sa inyong lahat, mga lodis. Thank you very much, Jomar Beloria Channel. And thank you very much, Miles Live Vlog, sa pagpunta sa bahay ni Idol Lakay music lovers. Yes, Miles, dikitan mo yan, no, si Jomar Beloria Channel. Malaki na rin yung bahay niya, malaki yung bahay niya. Sige, magdikitan kayo dyan, yung mga hindi dikit pa. Tapos yung mga yung mga gustong dumikit sa akin, maglagay lang kayo ng bakas at magsusukli ako mamaya, ha? Sorry ading ko, ha? Sorry ading ko, Isabella Vlog, na nagising ka yata ng gamit ko. Ito yung mga ginagamit ng mga live streamer na mga yung sound card ko. Pero yung normal niyan, pag kumakanta ako, ito. Yan, yung normal. Pagka kumakanta ako, yan ang ginagamit ko. Pero pagka nag-i-stream ako, para malibang sila, yan ang ginagamit ko, pinagpalit-palit ko. Minsan, ito si Capre, ginagamit ko.
Hello, Idol Isabela Vlog. Gabi sa inyo dyan. Gusto mo bantayan kita rito? At magtatabako ako dito, magpapausok ako rito sa tabi mo. Idol Isabela Vlog. Loko-loko ka, kapre. Tinatakot mo si Idol Isabela Vlog. Huwag mo siyang takutin kasi matutulog na siya. Ate, pangliw-liwat ka na dito'y magpaspasyar dito'y balay ko no, ag LS na, Kapsat Jomar. Ay, tiyanak, pati na si Idol Jomar Veloria, natakot na kay Kapre. In fairness ha, Kapsat, in fairness. Lima na pat-pat na, madik na kaya. Talo talaga kaya. Talo kaya pa mayak niti sisig marino ako yun. Winsa, ato yagay ko Gamgamitin ti ko Gamgamitin dagigay VIP streamer. Ata ni kapsat niyo. Ata. Ata, jay gamit ko kapsat. Ata. Sugarot, nakiktot sa, das nga maturog ni Ading Isabela nakiktot sa. Win kapsat Thank you very much ha, my friend Jomar, thank you very much. Thank you very much for coming ha. Winsa, kita mo no, B9 na ito. Ito yung Signa audio equipment SFX Reverb Gain Input Output. Pinakalistami dito Thank you po. Thank you. Ito'y kwa at na nag-promote bali 680 gatang ko ato Agay mo na nga ginatang ko V8 as nahanak na kontento no kumanta nakita na nakapost na ito Signa napang ko kinita jay Sampaloc City de Manila sinapol ko nakita iso nga ito ginatang ko. Sige
Kaya magdikitan lang kayo dyan, ha? Yung mga hindi pa dikit. $11 million in the house of Lakay music lovers. Mega mega love shout out, my friend. Feliceria. Yan, bigyan na kita ng jacket mo para hindi ka lalamigin dyan. Sugarot, pangit agay B8, agay basit nga nangisip. Andito lang sa akin na ipamaman ako dun sa pinsang ko na nagba-black pen. Hindi pa siya nakapunta rito. Ay, ni Manang Feli nga Siberia. Manang Feli, agdanat dito'y balay mo, ha? Kalampagit, dahito yun, no Ilocano ka, kalampagit, dahito yun. Agikabil na ti bakas dito'y, ha? Kapsat, no Ilocano ka. Nandito ako magbakas sa Ginataang Puso. Pero pagkatapos ko mag-LS, babalik ako rito para mag-support ako sa'yo, ha? Magbakas lang ako rito, ha? Dito na ako sa Sariado, Isda. Dito ako magbakas. Ang sabihin ko lang dito, dikit, dan, all, ha? Ito yung bakas ko. Kapsat Feli. Siberia, no Ilocano ka, no kung Tagalog ka, nandito ako sa bahay mo. Feli, Siberia, kinalampag ko na. Suklian mo na lang ako. Ilocano ata, Yomar. Ni Feli, Siberia, Ilocano. Hello, my friend. Thank you very much. Friend Maymay, thank you very much. Nag-umpisa ka na ba? Nag-umpisa na ba yung ano mo? Nag-umpisa na ba yung LS mo? At baka naka-charge kasi si RCM eh. $7 million in the house. Mega love shout out, Elizabeth, Tim Mariti. Ayan, isa ka ng moderator sa bahay nila kay music lovers.
very much, ha. Thank you very much. 9 million in the house of Lakay Music Lovers. Mega love. Shout out. Sister Z channel. Saksak mo kay Church. Elizabeth. Tim Marikit. Ni Fabriu. Didikitan na kita, ha. My friend, ha. Didikitan na kita. Lalagay na lang ako ng bakas dito, ha. I-full pack ko na to, ha. O, nandito ako. Sarap naman ng ano na yan. Ano ba yan? Niluluto mo na yan. May kanin ba yan? Sarap, pa. Nakamute ba? Hindi. Ay, sa video? May na-tsempohan ka bang nakamute sa video ko? Baka ni-mute nung anak kong editor kasi nasi-CPR ako eh. Biko, wait lang ka. Sarap yun eh. Andun ako, nagbakas. Elizabeth, my new friend.
dyan, baka ano lang, kapsat, baka naggala lang. Baka naggala lang iso na. Dinikit ko kanyanan, kinpulpak ko may. Ay, oo. Ano, obra niya ka, be? Portugal, adayo ka niya yung ada? Oh, may ginagawa ka pa. Ba't nandyan ka na naman? Lumutang ka na naman. Baka ma... Sige, YouTube ka mo. My friend, the great Kabutoy Uri. Pero hindi in fairness Masarap doon sa napuntahan nyo kahapon. Ganda. Ano ba yun, resort? Pero parang ano eh. Parang, parang yung sa amin. Parang Cagayan River. Thank you, thank you. Mute muna ako kain lang ako Mga friends kain lang ako.
Hello, mga kasama. Ay, wala na. Tatlo na naman. Balik na. Hello. 6 million in the house. Lakay music lovers. Mega love shout out mga lodis. Thank you very much for coming. My friend, the great Kabutoy. Ulrich, thank you. And my friend, LK Virtual Plus, maraming salamat sa inyong pagdating. 8 millions in the house of Lakay music lovers. Mega live shout out sa inyong lahat, mga lodis, for your coming. And don't forget to thumbs up Lakay music lovers. Naglaglag. 6 million in the house. Mega love shout out my friend Helen sa inyong pagbalik. Yes. Sige, pasyalan ko na. Punta ako dun. Ano ba to? Premiere mo? Meet new friend, lapagan, dikitan, at ayudahan. O, nandito ako sa bahay mo, friend. Tamsakdan.
Ngayon. Ano ba yan? 7. Mamaya 7:30, no? Okay, sige. Ba yan? Ano ba yung napipindot ko naman? Ano ko sa color? Brown. Ano ba? Pag nagpin ba, Jay, ano ba yan? Wala. Pag nagpin ba yung picture, ipindot mo? Yung pangalan. Bigyan Yun. $10 million in the house of Lakay Music Lovers. Pakitusok, pakilablab naman yung binitay ni Lakay Music Lovers. 7 million in the house. Mega love shout out sa'yo, my friend. New Tulet Channel. Yan. Isa ka ng moderator sa 10 million in the house of Lakay Music Lovers. My friend Nur Tuyet Channel. How are you, my friend? Thank you very much for coming. 10 million in the house of Lakay Music Lovers. Palablab naman yung binitay ni Lakay Music Lovers Helen OFW Vlog, ang kanyang premiere. Mamayang gabi, 7:30. 11 ba ngayon? Ay, 10. Bukas ng gabi. Pinarward ko na yung video. I-forward mo na lang sa ano. Hindi na-connect yung ano mo sa Facebook. Dito? Itintay mo. Baka dyan. Hindi na ano yung Facebook mo. Wala bang Facebook ko dyan? Yes, my friend. Nur Tuyet. Thank you very much. 8 million in the house of Lakay Music Lovers. Mega love shout out sa iyo. 8 million in the house of Lakay Music Lovers. Mega love shout out. Hugh Lang. New friend. Yes. Just put a mark on my video in my channel. And I will be back and I will return you. But today is not yes, my friend, Nur Tuyet channel. Thank you very much for coming. Ay, ano ba? Send ko na. I-forward mo sa ano.
Thank you very much, my friend Kabutoy. Thank you, thank you.
dumating ang aking mga kaibigan. Five million in the house of Lakay music lovers. Mega mega love shout out Malen Tados World and Helen OFW Vlog and DG and Mel Yalud and Mila Galdones. 5 million in the house of Lakay music lovers. Mega mega love shout out sa inyong lahat mga idols. Huwag kalimutan mag-thumbs up kay Lakay music lovers. Thank you very much mga Lodi. Thank you very much. 5 million in the house of Lakay music lovers. Mega mega love shout out MPG Mila Gardones. Maraming salamat Mel Yalud. Thank you very much. Thank you. My friend Helen OFW sa pagbalik-balik. Thank you very much. 6 million in the house of Lakay music lovers. Maraming salamat po sa pag-thumbs up kay host. Thank you very much mga Lodi.
Thank you very much for coming. So here, Oromo. Okay lang. So here, Oromo. 6 million in the house. Make a love shout out to my friend, Aloy Castellanos. Thank you very much for coming. 6 million in the house of Lakay Music Lovers. Don't forget to thumbs up Lakay Music Lovers. Thank you po sa inyong lahat. No, I can't. Whose birth language? No, I can't speak. No, I don't know about Uzbekistan. Is that Pakistan? Pakistan language, you mean? I see. Okay. For me, maybe just because of my age, I forgot those nations, name of nations. I'm not familiar. I'm here in the Philippines. Philippines in Manila. Yeah. Did you visit in the Philippines, my friend? Oh, I see. Very good. You have a wife? A Filipina? Oh, very good. Filipina is a very sweet and very
Yan. Pilipina is a very sweet and malambing ba? Malambing. You know the words malambing? Yes! Mega mega love shout out. 15 million sitahan. I can prepare. Wow. Thank you very much. Okay. Six million in the house of Lakay Music Lovers. Mega mega love shout out sa inyong lahat.
Hello, Sisi. 5 million in the house. Mega shout out sa inyo, my friend, Eddie. Five million in the house, 6 million in the house, Lakay Music Lovers. Thank you very much for coming, my friend. Gabby Speaks, and thank you very much for Tansa a host. Ako, nagkakahang. Well, nagkahang na yung ating moderator na cellphone. Kaya nga eh. Ano ba yun? Yan. Yan. Jajaketan ko kasi si Gabi. Tapos kung ano-ano napipindot ko. Yan. Ay, may jacket na pala si Gabi. 7 million in the house, Lakay Music Lovers. Thank you very much, mga loads, for your coming. Mega love shout out, Espachu. Thank you for coming, my friend. Yan, nagyakitan ko rin si Gabi. Ang hirap pagpindot. Well, sana naman yung napindot. Yan. 7 million in the house of the music lovers. Mega love shout out sa inyong lahat, mga kaibigan. 7 million in the house. Mega love shout out sa iyo, my dear friend, Miles Light. Nagulat si Sister Miles sa boses ni Lakay Music Lovers. Ayun mo, my sister Miles Light. Oh, Ma'am Miles, hello, sabi ni Gabi. Speak. Hello. Oh, Sister Miles. Gawin ko ng 10 oras ito. Kasi napakaliit pa ng WH ko. Baka meron dyan magpaayuda ng WH. Palaglag naman sila kay Music Lovers. Thank you, Tess Pachu, for coming.
6 million in the house. Mag-mute muna ako. Nagpapatuktok na naman tong kapitbahay ko. Baka mahagip itong LS ko. Ma-CTR ako ni YouTube.
salamat. Natigil din yung tugtog sa tabi ko. Yes! 7 million in the house! Lakay music lovers! Mega love shout out to my friend Angay 12 Vlog! Thank you for your congratulations! Thank you very much for coming, my friend! Ganon ba? Oo sabi ko, hindi na yata. Pero marami ka naman upload. Kasi sabi ko, busy yung aking kaibigan. Kasi napakarami nung hinarvest. Pumunta ka nga ng fiesta doon sa amin eh. Sa Kanapi. They invited you. Doon ang both side my parents. Doon sila galing. Yun ang baryo namin. Hello, my friend. Angay, third vlog. Thank you very much for coming. Ganito, siyempre, medyo lumaki na yung aking bahay. Kaya everyday na ako, morning time for watch hour, and at the same time, for your a little bit info regarding to your friend, Lakay Music Lovers, ay membro na ng Butterfly Squad. Wow! 6 million in the house of Lakay Music Lovers. Nagising na yung aking kaibigan, Yet Life in Canada. Thank you very much for coming, my dearest friend. Yet Life in Canada. Kala ko nagtampo ikaw sa akin. Thank you, Yeta, for coming Thank you very much. Oh, madaling araw na yan. Madaling araw na dyan sa inyo. Aga mo naman nagising, my friend. Ano? Kung kailan naman na wala ng COVID, na COVID ka pa? Grabe naman. Oy. Hindi nga. Ay, oo. Thank you, my friend, Thank you very much. You are very supportive, my dearest friend. Miles Live Vlog. Thank you very much, Maraming salamat sa iyo, my dearest friend. Miles Live Vlog, Thank you very much. You are very supportive, my friend. Ganun ba? Oo. Kaya nga, sakto, tama, pagdating mo, siguro, last 24 minutes na lang ako. Kasi pang 9 hours na ito eh. Ang 9 hours, 36 minutes and 53 seconds. Saktuhin ko lang ng 10. Thank you very much, my friend. God bless you always. Miles, live vlog. Sige, tulog ka muna. Wag ka, hindi nga. Totoo ba? Yeah? Mag-ano ka? Prutas ba? Saka yung lemon. Inom ka, puro lemon. Hindi, nasira nga yung laptop
eh. Baka next month pa ako bibili kasi pinagawa ko yung dalawang laptop. Malaki yung sinisingil nung technician. Kaya siguro bibili na lang ako. Ito, bali ano to eh. Bali 5 na tong gamit ko kasi yung dalawang cellphone ko na nasira nga yung LCD. Eh, bumili ako ng bagong cellphone, yung Infinix Mega. Mhm. Ikaw pa, my friend Miles. Kayang-kaya mo yan, laptop lang. Ang sabi ni ni friend natin Kabutoy, 10 hours. Hello! 9 million in the house. Thank you very much, my friend. God is speak. You're back. Also the amazing voice woman, God is speak. Like Evie, the amazing woman. Kayang-kaya mo yan, my friend, Miles. Sige lang, my friend, Gabi. Thanks for your back again, no? Ayan, no, our friend, si Yet, kagigising yan. Hoy, magkape ka muna, my friend. Nagkape ka na ba? Ay, ganun ba? Pero ang sabi ni Kabutoy, pero sabi ni Sisi Malen, pwedeng 12 hours. Ngayon, nakita ni Kabutoy, Kurig. Boss, 10 hours lang, sabi niya sa akin. Kaya, ngayon, subukan ko, mag 10 hours. O, 20 minutes more to go. Okay, my friend. Thank you very much. Angay Trail Vlog for coming. Thank you. 20 minutes more to go lang naman ako para mag 10 hours lang. Eh, bahala na si Lolo kung bawasan niya. Di okay lang. At least, subukan ko lang para next time. Hindi ko na ulitin. So, mga friends, thank you very much. 8 million in the house of Lakay Music Lovers. Thank you very much for your support. Maraming salamat. God bless you all. Maraming salamat sa inyo sa pagsuporta. So, only 19 minutes na lang ako para pack up na. Maraming salamat sa inyo, sa suporta nyo. Tomorrow again, kasi everyday ko na gagawin ito para makahabol ako sa WH ko. Again and again, thank you very much ha, my friend. Miles Live Vlog. Thank you sa'yo. And also, my friend, Gabi Speak, thank you very much. Yep, Life of Canada, thank you very much.